Nandito po tayo ngayon sa Habay Hotel. Nag-service po ako ng massage ngayon sa hapon na to. Kaalis lang po ng aking client. Yan po, gulo-gulo ang kama. Ito yung unan. Ayan yung unan. Ayan. Nag-service po ako ngayon dito sa Habay Hotel. Dito lang po to sa may SM Bacoor. Located lang po dito sa SM Bacoor. Itong Habay Hotel po. 3 hours po. 300 lang po. Bali, lumalabas is 100 pesos per 1 hour. Aircon na po ito mga kapatid. Ayan, nakikita nyo aircon. Tapos ayan, may TV. Ayan. Tapos malinis naman po ang kama nila. Ayan. Tapos pati po ang sahig, malinis naman. At ang CR naman po nila ay maganda. So, ayan po ang CR mga kapatid. Ayan. Ayan, may mga kapatid, may salamin. Tapos may hot water din naman po sila. Ayan. Tapos malawak naman po ang kanilang pinaka-banyo. Ayan. Maganda po, malinis mga kapatid. Dito po ako pumasok ngayon sa Habay Hotel. Dito po located po sa SM Bacoor mga kapatid. Kasi kaya po ako pumunta rito dahil nag-service nga po ako ng massage sa aking client. Kaalis lang po. Ayan po ang loob ng Habay Hotel. Ayan po, ang loob ng kwarto nito. Ayan. Sorry naman. Nahagip siya. Yung kulay pula. Ayan, tinapong ko na. Tinapong ko na mga kapatid. Ayan naman po, may telepono din po sila. Ayan. Tapos just in case naman po gusto nyo mag-order. Ayan po, meron po silang menu. Pwede po kayong order sa kanila. Kung gusto nyo po. Ayan nga po, may aircon. Ayan mga kapatid, malakas din po aircon nila. Tsaka may malit po silang TV. Ayan. Tsaka yan nga po. Ayan mga kapatid, nag-bis na tayo. Kasi nauna na sa akin yung client ko, yung customer ko sa massage. Nauna na siyang lumabas. At ako naman po ay nakabis na, nakaligo na po ako. At tayo naman po ngayon ay uuwi na. Kasi nabayaran na rin naman po tayo. At yun nga, kailangan natin lumabas. Tayo ay uuwi na ng mga kapatid. Yan, guys, sa gusto nyo nga po palang magpa-massage sa akin, PM lang po kayo sa akin, sa aking Facebook page na Rick Oragon Vlog mga kapatid. At sa aking YouTube channel, Rick Oragon Vlog din po mga kapatid. So ngayon guys, palabas na po tayo. So ito ngayon, palabas na tayo. Tayo ay tapos na mag-service ng massage. Kaya ito nga, tapos na tayo. Ayan po, ang loob ng Habay Hotel. Ayan po. Ngayon, sasakay na tayo ng jeep. Pauwi naman po ng Pinakayan. Nandito pa ako sa part ng SM.